Good evening mga kapulutan. Ito, pulutan oh, hipon. Sugpo na pala. Ito, malaki na. Gulay na pangpakbet, talong, siling green, palang sa Ilocano, sigarilyas sa Tagalog, okra. Yan, yan, maliit na pareya, ampalaya, balang na pareya sa Ilocano. Yan, kamatis, luya, bawang, sibuyas. Yan, lulutuin natin ngayon. Pakbet, Ilocano. Simulan na natin. Yan po. Nalinis na natin ating gulay. Nahiwa-hiwa na yan. Oh. Ampalaya, hipon, talong, kamatis, luya, okra, sili, saka sigarilyas. Yan, simulan na natin lutuin to. Pakulo tayo ng tubig. Yan po, papakulo tayo ng tubig. Ilagay ko na sabay-sabay yung ating luya, sibuyas, bawang. Then, to kamatis. Lagyan na natin yan. Papakuloy lang natin siya ng kulong-kulo. Hanggang maluto yung ating kamatis, lutong-luto. Para masarap. Tayo natin takpan muna natin. Yan po, kumukulo na. Buksan natin. Yan. Habang kumukulo, lagyan na natin ng boneless bangus. Yan, tansyahan lang. Yung pag nakita mong medyo lumabo na yung sabaw, pwede na yan. Kung kulang, pwede naman dagdagan. Pakuluan natin ulit. Mga 1 minuto. Yan, buksan natin. Saka luto na yung kamatis. Una na natin ilagay ang ating gulay. Siyempre, ilalim. Lagyan natin. Sabay-sabay na to, pero mauna yung ampalaya sa ilalim. Then yung sigarilyas. Yan. Tapos yung ating talong. Yan. Lang sila. Sabay-sabay na. Yan. Tapos ating sili. Yan. Saka ang ating okra sa ibabaw. Yan. Okra. Then, ito, yung mga sahog. Hipon. Lagay lang natin sa gilid. Tapos pakuluan lang natin to hanggang maging pakbet. Pakibet kung nagkuhan na yung kanyang balat. Medyo nagkuhan na. Lumiit. Parang napipit. Yun ang palatandaan kung luto na ang isang gulay. Sige, pakuluan natin muna hanggang maluto. Yan, check natin. Yung luto na ang ating sahog. Oh. Napakaganda. Quality na. Oh. Gawin natin dyan. Pauntiin natin yung ating sabaw. Para maluto yung mga gulay. At yan. Sumipsip yung sabaw sa gulay. At para yun, sumarap. Magkalasa yung ating gulay. Lutuin pa natin ng konti. Hanggang maging pakbet. Oops guys, ayan na po oh. Nakita nyo itong ayun oh, yung sili. Diba na yung itsura, yung parang sa Ilocano ko is combet na, kaya pakibet to eh. Tapos yung talong natin oh, ibig sabihin yan, luto na. Yan, pwede na natin siyang patayin. At yan, simulan na natin. Quality na naman. Pwede na itong pulutan to sa kaulam. Patayin na natin yung apoy. Oops. Yan na po guys. Ang kinalabasan. Yan. Kaya naging pakbet ang tawag yan. Sa Ilocano is kumbet. Kumbet siya. Parang lumiit. Yan. Yan yung kanang pakbet. Yan. Tapos syempre may kasama yan. Hindi mawawala. Yan. Ang ating gin lemon. Saka pinya.
pineapple. Yan, pwede nang simulan yan. Baka simulan pa ng iba. Game na.